Muli, magandang araw. Ako po si Eli Solodar. Sekretary, magandang araw sa iyo. Magandang hapon po. Magandang araw din sa ating mga kababayan na palangga, mga minamahal natin. Pero hanggang ngayon ay nagiging kawawa pa rin dahil sa kabulastugan ng gobyerno na ito. Dito tayo sa Iparas kay Paras. At ito po si Ado Paglinawan ng Maestro na nagpupugay sa inyo ng isang magandang hapon. Okay, ito mga issue naman para sa Pangulo. Well, kamakailan lang, pumunta na naman at gumastos na naman ng katakot-takot na pera sa Australia. Para lamang ipahiya tayo dahil binu tayo doon at may mga Pilipino na mga nag-demonstrate sa labas ng parliament, sinamahan ng mga senador ng Australia. At doon pa mismo habang nagtatalumpati si Marcos, mayroon pang isang congressman, Senador. senador na pinapakita yung kalaswaan ng kanyang ugali, pero binuljak si Marcos na corrupt daw ang Pilipinas at maraming violation ng human rights. Na something that should not be happening. Kasi respetado ang Pilipinas, pero it seems na itong mga Australian hindi nilirespeto si Marcos. Bakit kaya? Elementary. Okay. Ito, panoorin natin. Panoorin natin ito. Ito naman, interview. Which is, of course, the question of corruption, which became wholly associated with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, the narrative. May I just ask you why that's funny? Where that? Why that's funny? I'm asking you a question about the plundering of large sums of money from the Filipino people. I'm thinking that maintains, that idea maintains, because I take exception to many of the assertions that have been made, and I think we have since the cases were filed, the government fell. Cases were filed against me, my family, the estate, etc. And up to now, we have found the assertions that were made, we have shown to be untrue. Quite a lot of money. I think 5 billion was already recovered. I guess the question is just this: do you not want to see all the money that was taken returned to the people? Again, we have signed. This family has signed a signed many quit claims. Any money that you find is yours, and finish. And everything was taken from us. We went to we were taken to Hawaii. Everything was taken from us. We had nothing left. Not the view of the Presidential Commission. I'm sorry? Not the view of the Presidential Commission. This is my final question on this topic. Which Presidential Commission? In the Philippines. Their view is there's a large amount of money outstanding. I think that having seen the facts, as they have been slowly revealed, with further true investigation, not propaganda. Any money that you see is yours. Why? Bakit mo ipamimigay kung sa'yo? That means kinurakot mo yung pera na yun, di ba? Kasi kung talagang legitimate ang pag-aari mo at hindi mo ninalakaw, ipaglaban mo, di ba? Paring Eli. At bakit ka ganun magsalita? Tama ba yun? Ano? Hindi. Ano nakakatawa? What's so funny? What's so funny, ano? Nagiting aso kasi siya, katulad dito. Alam mo, nakakahiya yon. Kasi, hindi na nai-erase sa mga tao sa mundo. Yung plunderer ang iyang kanilang tatay. At nag-quit claim daw sila. Pero may rami pa rin nagsabi si
dating secretary ng ng NEDA, si Pernia, sinasabi, ba't magbigay ka ng example, bayaran mo na yung yung estate tax. Ba't hanggang ngayon, wala na tayong naririnig. Mukhang pinapatay ang mga issue tungkol sa estate tax. Oh. So, ito po ay sample lang na mukhang nabuljak ang ating Pangulo at tayo bilang Pilipino ay nasasaktan din. Pero, at the end of the day, we think that who is to blame is he himself. Why? Because tumakbo siyang Pangulo, wala naman siyang competence, wala naman siyang liderato. Kaya pag pumunta siya outside of the Philippines, talagang open game siya sa mga Fair game. fair game siya sa mga tao, mga media na nakakaalam sa historya ng kanyang pamilya. Ikaw, paring Eli, ano masasabi mo? Ayun nga, talagang matindi yung nangyayari na bilang Pilipino. Siguro, dapat maiwasan yung mga gano'n, no? Pwede sagutin naman ang diretsuhan, eh. Kaya, Sabihin na, nasa korte yung kaso. kaya sana, para sa kabutihan ng lahat, para sa kakaunlad ng Pilipinas, ay huwag ka nang mag-travel. Kasi maraming mainit pa rin sa mga Marcos. Marami pa rin mainit na mga media, mainit na mga tao, kaibigan nitong kaibigan, kaibigan nitong kaibigan, at hindi pa rin makakalimutan ang atrocities na nangyari sa ating pinapalakpakan si Cory Aquino noon eh. He was the darling during the EDSA Revolution eh. Oh. At itong si Sarah Ferguson, isa sa mga sumubaybay kay Cory Aquino. Veterano. Oh. Veterano yan. So she is very much aware. And pinakita mo yung sarili mo, punta ka ng punta doon, wala ka namang talagang real purpose. Bakit tinanggap? Anong nakuha ni Marcos Bakit tinanggap na magsalita ng PCO doon yun? sa Parliament ng Australia? What is that for the Filipino people? Mabuti sana kung nakatingala lahat sa iyo. Hindi eh. Ayun, We could have been very proud kung nag-standing ovation at nagpalapak pa. Hindi. Binuljak ka ng isang Pero siguro, Secretary G, ako, sa tagal ko rin sa media, yung mga ganyan, halimbawa yung sa PCO, dapat na-check nila yung background sino ba mag-interview. Sino yung Ferguson? Baka anti-Marcos to Boss, wag nating Oo. lang kasi Total yun lang style nila. Hindi, pero sa lahat, Nakaawi nila. hindi, sa lahat talaga kahit sino, halimbawa, may boss ka na, boss, wag ka nang sumipot dyan. Gigisahin ka dyan kasi kahit na ano sabihin mo, anti-Marcos siya. Yung mga ganon, di ba? So, Wala hindi Well, wala naman kasing betting process ang paglagay nila ng mga official nila. Wala, hindi dami naman nakakalusot no? Hindi naman competent. Mamaya, yung mga meron pa isa pinili na nila. nakakalusot, di ba? So ito, Ito naman. Meron pa isa, ito nalusutan, idugtong na natin to. Ikaw, Eli, ano pang Yung sa masasabi mo? Basilan, sinasabi. Ito, ito. Ito. Sila. Panoorin natin kasi sabi ni Pangulo, ito pa. siya raw ang kauna-unahang presidente. Nagsinungaling siya. Wow. Gusto niyang i-impress ang mga tao sa Basilan. At Assalamualaikum. sasabihin niya, siya daw ang pinakaunang Pangulo na nakapagpunta sa Basilan at tumulong sa mga taong bayan natin doon. Ito, Panoorin natin, Oh. sabi ng Pangulo. The ceremonies that we had here is really very simple. It is symbolic of a very important day because this is a testament to the commitment of all stakeholders to peace. But as I said in my speech, when we talk about peace, it does not only mean a cessation of violence. What it also means is that we continue, that we, the national government and the local governments and the autonomous government, all work together to make sure that the livelihood and the progress will come to Basilan and all of the other provinces who were once areas of conflict. And this is the most important thing.
And that is why it is very significant also. I am the first president to be able to come here because this was ground zero in the time of the fighting. And so it is a very clear landmark on the progress that we have been making in bringing peace to southern Philippines. So siya ang kaunahan. Anong masasabi nyo sa kasinungalingan na naman? Dahil siguro, ito ang magtutuwid sa kanya yung isa namang report kasi noong 2016, nagpunta pala ron, no? Nanood niya pa pala. I-read muna natin Sige. kung anong dinaldal niya. Okay. Sabi niya, I was or I am the first president who came here in Basilan. Okay. Oh. Kauna-unahan na Pangulo Na Pangulo na na nakatungtong sa Basilan. katungtong sa Basilan. Ito, si Duterte, nakapunta na sa Basilan At marami pa yata Pangulo Bakit niya agawin yung trono? Pwede naman siyang, ako rin, pumunta din. Bakit mo agawin yung trono? At pinapabayaan lang ng isang pangit na babae na nakatabi doon. Hindi natin alam yun. Ewan ko, mukhang garapal yung mukha. In the news tonight, we begin in Mindanao, where President Rodrigo Duterte visited government troops in Basilan and Zamboanga City today. In Basilan, the president expressed satisfaction with the ongoing military operations against the Abu Sayyaf. In Zamboanga City, the president met with officials of the AFP Western Command, the Philippine National Police, and local executives. Our colleague George Bandola is with the president. Good evening. What's the latest on the president's visit of that part of Mindanao, George? Good evening, Kathy. It has been a one hectic day for President Rodrigo Duterte today here in Zamboanga City. In his first Mindanao, President Duterte today visited the conflict-stricken province of Basilan, talked to the soldiers, and visited as well the wounded soldiers here in a military hospital in Zamboanga. Around 12 noon today, President Duterte arrived at the Edwin Andrews Air Base here in Zamboanga, clad in a very simple white polo shirt and long pants. He was given an arrival honor and was greeted by Zamboanga Mayor Isabel Climaco. President Duterte then flew to Basilan, specifically at the camp of the 104th Brigade in Tabyawan, Isabela City, Basilan. So, bakit natin pinakita natin na nakapunta din si Duterte? Kasi nauna siyang pumunta doon. Pero dito sa speech ni McCoy, sinasabi niya siya daw ang pinakaunang Pangulo na pumunta doon sa Basilan. Hindi ko alam kung, alam mo kasi, binabasa lang niya yung speech niya. So, sino bang mabiblame niyan kung he keeps on lying to the people, di ba? Yung kanyang mga speechwriter, yung kanyang PCO, yun ang mga walang kwenta, pinapahamak nila si McCoy Jr., parang Eli. Kado, di ba? Kasi may nagpipid yan na, boss, ikaw lang kauna-unahan dito, baka mga ganun. Ganun ba? So, hindi nag-research na Tapos maayos. kasama-sama pa yung general na involved sa iskandalo ngayon. yung ano bang tawag yun? Yung Peace advisor. provisioning, Decommissioning. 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 Pero out of 26,000 na rebelde, 4,000 lang ang Nagsoli ng baril. nagsoli ng baril. At binibigyan ng 100,000. Pwede tayong, pag ganon, wala tayong baril, pwede tayong pumila ron para maka 100,000. Oo, pwede. Hindi 100,000 dahil kinukuha raw ng mga commanders 50%. 50%. Kinaltasan. Kawawa naman. Sino kaya? Hindi Yung na rin mga kawawa kasi commander wala kaya? namang baril. Kaya hindi siguro binigay yung baril. Kasi may Kaya kaltas binigay. Ay, nako. Yung commander kaya kumukuha ng 50% o baka yung mga peace advisor. Yan, So, sobra lang, mga kababayan, napaka kawawa na talaga ating bansa. Grabe. Inonsulto tayo sa Australia. Mga senador mismo ang nakisama sa rally against sa Marcos Jr. Mayroon pang isang senador, binoljak siya doon sa loob, corrupt daw at violator of human rights.
binoljak pa nung isang ano, why are you laughing? Ha? Interview. Nabigla, hindi makasalita. At most of all, itong nangyari na nagiging ano daw tayo, the country of rats and pests. Ha? Ha? The airport, the number one airport in the world, famous for the rats and famous for surot. Alam mo, kinumpit ko yan sa aking, may vlog ako niyan tungkol sa surot at daga. Yung terminal fee, di ba kayo, pag uunta kayo sa probinsya, domestic, 300 pesos ang binabayad natin. Tapos international, 750. Last year, 2013, 45 million mahigit na pasahero ang gumamit ng terminal. Multiply mo lang sa 1,050. Ang laki ng So, billion. laki ng kinita, pero tanungin mo itong kumag na kanilang assistant. 1 million lang daw ang Ang budget. budget sa ano. Para pakinggan mo ito si Bendijo. Bendijo. Oh. Okay, Chris, first, the MIAA's net income from terminal fees, concession fees, and aeronautical fees stand at around 3 billion pesos for 2023 alone. How much of this amount is actually allocated for the sanitation and upkeep of the airport? I have some figures here with me. Let's go through our pest control for now. On the average, we have approved budget for the contract in the average of 2 million per annum. This is for our pest control. Can I get back to you as to the budget for housekeeping services? All right, no problem. This pest control fund, 2 million pesos, quite hefty. Does this actually cover only one service provider or several? This is per terminal. So on the average, you have about 2 to 3 million pesos per terminal per annum. All right, 2 million pesos per terminal per annum. Despite shutting off that hefty amount annually, why wasn't that enough to actually remedy the situation? What led to this infestation? Well, we had discovered several things during the 2 meetings that we conducted yesterday. I think one of the major points that we have to resolve is we have to balance out the processes of our pest control and housekeeping as to the cleaning and disinfection of the chairs, for instance, and also the utilization of these chairs, because yesterday we determined that sometimes the chairs could not be pulled out because it is being used by our passengers and our visitors at the airport. So with this, the general manager has given instructions to procure additional chairs so that when we do our disinfection, our cleaning, we can rotate the chairs without sacrificing convenience for our passengers. So that's one. We also spoke with our quarantine, our doctors from the Bureau of Quarantine. They also made several suggestions as to the chemicals to be used, rotation of these chemicals, because apparently our pests also develop immunity as to the chemicals being used. Maski ano pang dinadaldal mo, Choy, Mr. Bendejo, 2 million, mukhang hindi ginagastos. Mukhang napunta lang sa tongpats yung pera na yan. Kasi kung matindi pa o matinik pa yung pinapalinis nyo dyan, hindi lang nilalagay nyo lang para pagkikitaan, di umano, dapat malinis yan, na yan, mga upuan na yan. Ha? Oh. Pero matik yan sa isang lugar na ginagamit. Alam mo, isang ehemplo na lang sa mga mall. Di ba? Tuwing pagkasara, lahat yung mall okay, sinihan, pagsara ng establishmento, lilinisin na yan. Bago magbukas, malinis na ulit Talangan din, disinfect lahat. Ito ginagamit, dapat mas lalo siguro nga, no? Oo. Tsaka may bayad Kasi
the mere reason kasi naniningil kayo ng Terminal fee. Terminal fee. Ha? Hindi kaya ano yan, tanim surot. Bago na namang ano yan. Bagong negosyo O dyan sa tanim daga. Hiya. Ha? Pati daga. Pati ipis, tanim ipis din. Kasi may mga electronic equipment eh. Na dapat pag-ingatan. Hindi, na pinaplug lang sa ano, na yung... Pero- Hindi, lalaking gastos pag meron ganon. Naku, Hindi. pwedeng decommission yun. Whatever it is mga kababayan, Wala talaga. May kapabayaan dyan. talagang ano, Walang sistema. walang tigil nung ano, nasira yung ekwipo, nag-brown out. Sira tayo sa buong ano, ang daming na-delay. Ha? Naulitan na naman. Ito na naman. Ano pa bang kababalaghan? Kaya, well, it's a blessing in disguise na nagkaroon na ng bidding. Privatization na. At napunta doon sa matino na si Ramon Ang, San Miguel Corporation. At malaki pa ang isi-share nila sa ating bansa. Pero may nagagalit. Ha? Binabadmouth ang DOTC, bakit daw naibigay sa kay Ramon Ang? Bakit hindi daw a certain Cosette? Wow. Cosette set. Bakit ilang porsyento ba ibibigay nun? Yung Pinakamababa siya, 29%. Yung Aboites. Alam mo kasi, itong Ano ba Aboites, gusto mo, 89 o alam mo 29? itong mga Aboites, itong Baka mga manibig pa yan. a certain Cosette, Lakanilaw, nag-speech pa siya doon sa isang forum na hindi daw tama yung award ng DOTR sa San Miguel. 89%. Kasi ano daw, dapat hindi daw ang measure is share ng government. Ano ba naman? Gusto nyo ba bang lahat na lang Aboites ang mananalo? Nanghiram na nga kayong katakot-takot na pera sa land bank. Gusto nyo pang manalo? Napakakapal naman ang mukha ninyo. Aboites. Di ba? Oo. Pero pinaka-importante talaga ako, tamang desisyon na ibigay sa SFC kasi sila ang may ibibigay na malaking share. Tapos, maganda usapan na magiging mas maayos at maganda walang serbisyo. experience sa airport itong Aboites. At saka itong kanyang mga kasama sa consortium. Ang San Miguel, no matter what, hindi pa nga, despite na hindi pa operational, may experience na sila dahil nakapagpatayo na sila somehow ng airport dyan sa Bulacan. So, sa Katiklan. Katiklan, Tama, sila pa rin. So, Saka before that, naging part owner ang San Miguel Corporation ng Philippine Airlines. Bago binili uli ni Lucio. so they have the Track record. real experience and track record. So bakit mo ipagkaila sa kanila? Although siguro na disappoint siya kasi there was an attempt na i-disqualify ang San Miguel. So happy na si Aboites eh. Baka may nangako. Baka nagkaroon ng pangako na napako. At nagbigay na, di umano. Baka nagbigay na, kaya Down payment. galit si Pretty Girl Cosette. Di ba yung Cosette, pangalan ng ano yan? Yung, ano ba? Cosette ba yung pangalan ng ano? Yung Phantom of the Opera? Hindi mo alam. Ayoko manood doon, inantok ako. Nanantok ka. Pag social yan. Sino kaya yung ano na yun? Saan kaya nag-down payment? Pero ako, naniniwala ako, basta sigurado Now, yan. Gaganda talking serbisyo. about Okay. waste of money Ito. sa mga trips, hindi pa rin matuto, magsisinungaling pa rin. Magsisinungaling pa rin. Ang laki daw na nakalap ng investment ng Australia, Australia, magkano lang naman ibibigay niyan? Kano lang naman investment niya na pero ito, pakinggan mo ito. Itong Department of Trade, kung ano-ano mga
ano daw, converted into, ano daw, yung pledges is converted into so many billions. O mayroon pang isang kulukoy, itong kumag na itong nagpipretend na doktor-doktoran daw siya. Ito, pakinggan natin. Ngayon naman, alamin natin ang epekto ng Australia visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama si Dr. Froilan Calilong, political analyst at director ng Local Government Development Institute. Dr. Froilan, magandang tanghali po. Yes, magandang tanghali, Ninya, at magandang tanghali rin po sa ating mga taga-subaybay. Professor, kabilang po sa pagbisita ni Pangulong Marcos Jr. sa Australia, ang bilateral meeting nito with Cambodian Prime Minister Un Manet. Ano po ba sa tingin ninyo ang kahalagahan nito, lalo na po sa usaping rice trade sa pagitan ng dalawang bansa? Well, basically, I think, Ninya, this is very, very important considering that Cambodia is one of the more important trading partners natin, ano, lalo na sa agrikultura dito sa ASEAN region. I think this is going to be a very, very remarkable event, especially that the two heads of state are actually talking about the agricultural mechanisms that will make it possible for the rice industry, especially in the country, na mas mapatatag natin, mas mapaunlad natin. Because this is very, very important, lalong-lalo na isa sa pinakamahalagang konteksto at aspeto ng pamumuno ng ating Pangulong Marcos is sa pagpapaigting ng tinatawag nating agricultural self-sufficiency and food security. So I think a very important mechanism here will also translate or will also be referred to or inferred to yung tinatawag po nating technological skills transfer, as well as the mechanisms po ng mas maayos na production ng palay. At siguro titignan din natin dito yung mga best practices na ginagawa ngayon ng Cambodia, and why is it one of the more sabihin na nating dynamic countries sa ASEAN, lalong-lalo na sa rice production. Okay. So ito po nga usapin ito hindi naman sa pag-import ng hindi lang sa pag-i-import natin ng rice mula po sa Cambodia. Pang-ilan ba yung Cambodia, sir? Kasi kung tayo ang number 1 importer ng rice ng Vietnam, hindi po ba? Yung Vietnam po, how would you compare? Well, I would say that Vietnam for many years now has been one of the more compelling stories pagdating sa rice production and rice self-sufficiency. Maalala po natin na meron nga tayo rito sa Pilipinas na International Rice Research Institute, and in the 1980s, 1970s, ito po mga Vietnamese scholars na to, sila yung mga nag-aral dito. At when they went back to Vietnam, they really tried to apply the lessons that they have learned here in the country. And it really created a lot of positive measures for Vietnam, making them one of the more important trading partners, lalong-lalo na ng Pilipinas, lalo na sa rice importation. And you also need to understand na yung kanilang mga bigas is of course one of the more, sabihin natin, better yung quality nila as compared to the rice that we could actually source from other parts of Asia, particularly from India. So mas maganda yung kalidad at klase ng mga bigas that we are actually able to import from Vietnam. Okay, sir, alam ko masalimuot na professor na usapan yung bakit ang Pilipinas ay napag-iwanan na samantalang dito po sila natuto sa mga techniques na yan noong 70s, sabi nyo nga. Tapos ngayon tayo ang nag-i-import sa kanila. Ano pong nangyari? Well, this is really a very unfortunate thing for us. I think it's quite disheartening that we actually established the IRI in the country, pero yun nga, hindi natin siya napagyabong or napagyaman. I think one of the reasons for this is yung naging priority, lalong-lalo na ng ating mga mag-aaral. Medyo hindi natin napaigting kasi yung impression regarding agricultural profession in the country. Para bang hanggang ngayon, pag sinabi natin na yung hanap buhay ay pagsasaka, nandoon pa rin yung stigma na isa itong mababang uri ng hanap buhay. When in fact, in many countries, this is not the case. Dito sa isang report, ito yung sinasabi nitong quack doctor na ito.
the 86 billion worth of investment daw secured by President Ferdinand Marcos during his trip to Australia would make the Philippine economy more agile and create gainful jobs, a political analyst said on Tuesday. And the name of the political analyst is Dr. Froilan Kalilang. Kalilang ba ito? Kalilong. Mukhang Kalilang eh. Kalilang. Okay. During the Bagong Pilipinas Ngayon interview over PTV4, Dr. Froilan Kalilong, Director of the Local Government Development Institute, said the investment are in key and trailblazing sectors such as renewable energy and digital infrastructure. Paano napunta yun? I think it is really good for us in order to create more revenues or avenues for economic agility for the country, to create more opportunities for the creation of more jobs that will of course be very important in securing yung tinatawag po natin na magandang economic fundamentals ng ating bansa. Kalilong said. Kalilong said the investment in renewable energy will pay off to help the country navigate toward a safer and sustainable future. Anong pinagsasabi mo, Kalilang? Or Kalunglong? Anong pangalan mo? Motherhood statements na naman. Kararating lang puro pledges investment na kagad. Transform na into Tagal pa yan, di ba? Pag may proseso yan. sabi nga ni Dr. Carlos alam mo yung mga pledges maging bato lang yan. Siguro government official ito kasi nagsisip-sip Alam mo, okay naman sana kung government official tayo, loyal tayo. Pero if you go to the extent of lying at lulukuhin mo ang taong bayan, nasasabihin mo mayroong 86 billion na investment galing sa Australia, panliling lang yan, Kalilang. Panliling lang. Tanong natin kay Sarah. Ha? Totoo. Kawawa naman ang bansa kung mga ganitong mga perdisyon ang mga Very basic lang 50% ng Pilipino reside in the countryside. 70% of all the jobs are related to agricultural industry. Bakit 9% lang ang budget na naka-assign sa agriculture? When that should be, at least, kung hindi man main engine of growth, is a substantial mababa na nga yung agriculture budget. Kaya tinatag yung land bank to help secure the farmers in their loan, supplies, and whatever empowerment they would need. Pero, ano bang ginagawa ni Marcos? Pinirmahan yung binigyan ng at ibibigay dito sa loan sa Aboitiz. 20 billion. Anong klaseng for renewable energy? At siguro pinuslit pa para makabili ng Coca-Cola. Siya pa ang inaugurate doon, anak lang. Pero Kado, may binabagit mo kanina, kasi ang direction kasi talaga natin mag-import na lang yung production din naman. So we are the land. Walang production. We are the land of import. Pati Cambodia. And mendicancy. So sa pagkain, hayaan mo na yung farmers anyway. Hindi naman masyado magrereklamo yan dahil mayroon tayong AX, mayroon tayong tupad, mayroon tayong akap, 4-piece pa sila. At 4-piece pa Kaya nga, yung mga matitino na mga negosyante, lalo na in the sugar industry as well as rice production, wala na makukuha ang trabahante.
Dahil nga, because of the mendicancy. Dahil every 3 months, syempre, susweldo yung mga porpis. Ha? Basta paaralin lang. Kaya, hindi lang yan, anak din ng anak para tuloy-tuloy yung anak pag-eskwela. Kasi bawat anak papasok sa eskwela, mayroong tuloy-tuloy ang porpis. Ha? So, kaya nga, sa mindset pa lang ng gobyerno ay paltos na tayo. So, kailan pa? Ha? Tapos import. Utang, tas utang. Tapos utang. Ayan, no? Ito, 15 billion. Ha? Government borrows 15 billion from domestic market. Ayan. Successfully raised 15 billion pesos under the Marcos administration from the local debt market through a treasury bills or T-bills auction, experiencing slightly higher rates across all tenors. Experiencing slightly higher rates with the 91-day T-bills averaging 5.778%, the 182-day at 5.995%, and the 364-day at 6.100%. The auction, oversubscribed at 2.5 times, attracted total bids of 36.9 billion pesos, indicating strong demand. Kawawa ang Pilipino. Silang magbabayad niyan ng rate of interest niyan sa T-bills. Ha? Para lang ipapangutang, para ipahiram din, i-allocate sa land bank, tapos ipapahiram din kay Aboitiz. Tapos mayroon naman sana tayong opportunity na magkaroon ng revenue, windfall. Kung pinabid yung sa mga malampaya yung Service 38, kung ni-renew yung bidding noon, 10 to 20 billion, pero wala, binigay lang sa isang crony. Bantay sa lakay. Sama-sama daw sa pero panay bulong, kuha. Wala naman. Kawawa ang bansa natin, mga kababayan. This is really the height of Kaya makinig kayo doon sa rally at saka ating mga tunay na mga kababayan na nagmamalasakit doon sa Liwasang Bonifacio. Doon po tayo uumbugan. Paring Ando, anong last word mo? Ha? Ang napansin ko lang ay talagang wala akong balita na natatanggap tungkol sa produksyon, local production. Wala akong natatanggap na balita tungkol sa new money that goes into the microeconomy. Doon po sa ibaba, hindi doon sa itaas. Dahil ang umiikot lang ho ang pera natin. Ang ganda natin growth rate. Pero umiikot lang ho ang pera natin doon sa... Does not redound to the benefit of the lower class. Tama yun kasi blue chips. At saka, sino bang kumikita? The gap now between the rich and the poor is so high. Nawawala middle class. Ang sino lang yan? 5% lang. Aboitiz, Rason, Kevin Tan, Michael Ma, kasama na dyan kasi number one industry, smuggling. Umiikot. Number 2 industry is PCSO kasi kumikita si ma'am. Di ba? Milyonaryo. Maging milyonaryo tayo. Ito pa, meron pa. Ito, may pakita mo. Anong masasabi dyan? Ito, meron. Sige. Sige, good news ito. Good news. Good news o bad news? Aba. Kasasabi lang natin kay Tisoy. Nagkinabang sa Malampaya. Ito, ang daming pera. Kumita na agad sa Malampaya dahil nagka-deal na sila ni Lopez. Tama-tama, magpapatayo ng bagong casino, Soler in Quezon City. Wow. Sino ba may-ari ng Soler? Crowley na naman Ang alam ko may-ari daw diyan, isang investor diyan, yung dating may pera sa Syria. Na nanganganib kung nung nagka-revolusyon ng ISIS doon, nanganganib na na baka hindi na ma-recover yung
pera sa Syria. Yun Okay. din daw ang nasa power na pera. Daming pera yung Grabe. babae na yun, ano? Okay, so maraming salamat to. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa Iparas kay Paras at aking YouTube channel at Eli Saludar. At sa akin din po, at Ado Paglinawan, Secretary. Ito po ang kaibigan nyo, Jing Paras, Iparas kay Paras.